Pagdakol na viewers mo sa followers. Yan, mga lods, good evening. Yan. May bisita tayo. Sana all. Gandang motor, oh. Wow! Rider. Euro 150. Yan, Euro 150 mga lods. Bali, pangalawang tutorial natin to. Pangarawa ko na di. Papakabit siya ng eagle eye. Yan. Eagle eye. Kung kailangan natin, tapos switch. Tapos electrical tape. Tapos wire. Yan. May-ari nito mga lods. Hindi makita. May pugi. So mga lods, may-ari nito. Yan, pugi, kaway pugi. Oh my God! Yan. Yang may-ari nitong Rider 150 Euro. Yan mga lods, bali simulan natin to para di tumagal kagad. Let's go. Like a Hellcat. Bebet natin. Ari sa di pugi sa di unan. Pwede mong gadaping. Yan mga lods, itong kulay pink daw. Pink ka ding kulay? Sana all. Kulay pink daw, dito natin ikabit. Yan, kabilaan. Tapos dito sa kabila. Ikabit natin. Yan mga lods, baklasin natin to. Dito natin ikabit. Eagle eye. Yan mga lods, naikabit natin yung dalawa. Yan. Tapos yung isa doon sa kabila. Yan. Tapos kabit naman natin yung isa. Ay, yung dalawa. Yung isa, yung dalawa. Wow! Parinig kita sa mukha eh! Mga lods, puti. Kulay puti yun eh. Yung puti. Doon naman to sa likod ng motor. Ikabit natin sa likod. Mga lods, ito. Sa tornilyo na to. Yung kulay puti. Dito natin ikakabit. Ito. Mga lods, itong kulay puti. Yan. Dito natin ikabit. Ikabit muna natin mga lods. Yan ang mga lods. Naikabit natin. Ito yung dalawa. Yun yung isa. Kabila. Pakita na lang natin mamaya pag umilaw na. Yan. Bali, i-wiring natin to. Yan mga lods, bali ito. Yan, positive. Ang pula, positive. Bali, gamitan natin to ng wire papunta dun sa isang eagle eye. Yan. Di totoo yan. Wire natin. Diretso dun sa eagle eye. Yung mga lods, itong pula rin, positive. Para di magkagulo-gulo dun sa kabitan natin dun sa unan. Kabit lang natin ito dun sa ignition. Yan. Lupan natin. Tip. Ito naman itim. Negative. Kita natin tip.
Mga lods, lalagay na rin to. Diretso natin ito dun sa isang eagle eye. Huwag mong subukan. Ano mga lods, yung kaputol dun sa kulian. Dun sa ulian sa kulay puting eagle eye. Kabit naman natin dito. Yan. Ito. Kabit natin. Tutorial gabi. Ano na galiban sa chef mga lods. Kaya ganito tayo. Ipan nyo yung ganito mga lods. Yung ano ng eagle eye. Kasi pag nabasa, wala na. Bye bye. Hindi totoo yan. Yan na mga lods, nakabit na natin. Ganda ng pagkakabit. Gago! Ito na. Ikabit natin ito dyan sa wire. Yan na mga lods, nakabit natin. Yan mga lods, bali ano natin dun sa ignition. Lagyan natin to. Yung mga lods na lagay natin yung switch. Yan. Switch off na niya. Buksan natin yung headlight. Huwag mong subukan. Buksan natin yung headlight mga lods. Yan. Yan mga lods, bali tinanggal natin yung headlight. Hanapin natin dito yung galing ignition. Yan, test light natin mga lods para makita natin kung alin dito. Yan. Diyan tayo magtatap para pag naka-off yung ignition, naka-off yung ilaw natin. Yan. Hanapin natin mga lods. Ito mga lods. Dito lang yun mga lods yung galing ignition. Hindi pogi. Tingnan mo. Yan. Iop mo. On. Yan. Yan ang galing ignition. Diyan tayo magtatap mga lods. Papuntang eagle eye. Hindi totoo yan. Yung mga lods, ito galing eagle eye. Itatap natin ito dito sa black. Ito yung galing sa ignition. Yan, kulay black. Itatap natin itong kulay pula. Yan mga lods, nakabit natin. Ito naman isa, ground. Yan, sa ground to. Tatap natin to sa dun sa switch off natin. Tatap natin. Alas 9 na. Bago alas 9 ko nakanto. Huwag yan to. Oo, siguro po Atay! Yari! Yan mga lods, ito yung galing switch off. Bali dinugtungan natin kasi kulang. Kapos na naman. Yan, bali lalagay natin tong isa. Ito. Lalagay natin yan dito, yung isa dito. Yan. Yan na mga lods. Ito yung galing switch off. Yan. Tapos itong isa ito galing doon sa eagle eye. Ito yung galing switch off. Tapos itong sobra natin, ihanap natin to ng ground. Yan, ground lang yan. Totoo yan. Yan. Pwede rin sa body ground. Yan, ito. Dito na lang natin ito ilalagay. Yan. Yan, pwede yan, body Huwag ground. mong subukan. Nandiyan na lang natin ito ilalagay para din natin masugatan yung ibang wire. Kasi sayang kung masugatan din dito. Body ground, pwede na yan.
Ay lang naman eh. Kabit natin mga lods. ginagawa mo. Yan na mga lods, bali binali-ground lang natin yan. Bali-ground. Yan, okay na yan. Bali, kabit natin yung headlight. Tapos na to, okay na to. Wala kong kaliskis mo. Oy. Dahil may iswang. Gong! Barinig kita sa mukha eh. Yan nga mga lods, okay na. Nadali na natin. Bali, naipasok natin yung headlight. Yan, kompleto na oh. On natin yung ignition. Sige, on. Huwag mong subukan. Ano pala ng kan? Yan, naka-on na mga lods. Bali, pailawin natin yung kilay. Sige po, okay. It was at this moment that he Kilay. he fucked up. Tadan. Ayan. Sana all. Okay. Ganun talaga eh. Oh my God! Ganun talaga eh. Yan mga lods, yung nasa uli yan, puti. Yan oh. Ay ga. Puto pagka-install ko yun. Ikaw yun talaga. Ganda oh. Ito yan. Yan mga lods. Okay na mga lods. Oh. Yan. Okay, ganda na oh. Sige na mga lods, hanggang dyan lang tayo mga lods. Kung di ka pa mag-subscribe, subscribe na po at hit the notification bell. Yan, salamat mga lods. Magandang gabi, bayan. Yan. Yan mga lods, thank you.